Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Umpong. Walang eksaktong taon. Probinsya ng Antique. Dahil mahirap lang ang kanilang buhay, kadalasang umaasang sina Umpong sa mga pagkain at produktong nakukuha nila sa kanilang kapaligiran. Kung hindi siya pumapasok sa gubat para mangasot manguha ng mga prutas, kadalasan nagtatanim sila ng mga bungang ugat na alam nilang magiging pagkain nila pagkalipas ng ilang buwan. Isang araw, nagising silang lahat na hinang-hinana ang kanyang ama. Nagtaka sila, lalo na si Umpong, dahil wala namang ibang karamdaman ng kanyang tatay. Labis ang kanilang pagkabahala sapagkat alam nilang ito na lang ang natira sa kanilang mga magulang. Anak, kung ano man ang mangyari sa akin, ikaw na ang bahala sa dalawa mong kapatid. Ikaw ang magsisilbi nilang ama at ina. Alam kong kaya mo yan, Umpong. Opo, tay. Pero tibahin mo lang ang loob mo at gagawa ko ng paraan para makahanap ng pupwedeng maging gamot ninyo. Nung mismong araw na yan, umalis si Umpong upang pumunta sa isang matandang albularyo na nagngangalang Gurang Reming. Alam niyang ito lang ang makakatulong sa kanya, lalo pat marami na itong karanasan. Pagkarating niya roon, hindi pa man niya nasasabi sa matanda kung ano ang pakay niya. Napailing na agad ito tsaka nagsalita. Ang ama mo, pinapahirapan siya ng isang aswang na may dugong mangkukulam. Malabo nang makaligtas siya. Maaaring maligtas natin siya, ngunit buhay rin ang magiging kapalit. Sinabi pa ni Gurang Reming kung saan matatagpuan ang kanyang tinutukoy. Natigilan si Umpong sa sinabi ni Gurang Reming. Napabuntong hininga siya at panandali ang napaisip. Naalala niya ang kanyang mga kapatid at ang kalagayan ng kanyang tatay. Gurang Reming, handa po akong sumugal kahit pa nabuhay ko ang magiging kapalit. Ano ang kailangan kong gawin para gumaling ang aking tatay? Kailangan mong makuha ang sinasabi nilang puso ng San Telmo. Mabagsik ang naging kulam sa tatay mo at inuunti-unti rin ng aswang ang kanyang mga laman loob. Napailing na lang si Umpong dahil sa kanyang nalaman. Inusisa niya kung paano niya makukuha ang puso ng San Telmo. Binigyan siya ng panuto ng albularyo kung ano ang kailangan niyang gawin upang makuha niya ito. Bago pa man umalis si Umpong, kinargahan muna siya ni Gurang Reming ng pangkabal sa katawan. Binuksan na rin itong ikatlong mata niya upang makita ang mga bagay na hindi madaling makita ng mga tao. Tinuruan na rin siya ni Gurang Reming ng orasyon para mahuli ang San Telmong pupwede niyang pagkuhanan ng puso. Kapag nakarating ka na sa pusod ng gubat, abangan mo roon ang San Telmo. Usalin mo ang orasyon. Kapag nakita mong naging maliit ang apoy nito at may mahuhulog, kunin mo ito bago pa man ito lamunin ng lupa. Ha? Ano po ba yun, Gurang Reming? Yon ang puso ng San Telmo. Maging maingat ka nga lang dahil marami rin na nag-aabang dyan. Itong ginunting, dalhin mo ito at magagamit mo ito laban sa mga masasamang elemento. Lubos na nagpasalamat si Umpong dahil sa itinuro sa kanya ng albularyo. Dahil alam niyang hindi siya pupwedeng mag-aksaya ng kanyang oras, agad siyang umalis para pumunta sa gubat na sinasabi ng albularyo. Habang naglalakad, inalala niya ang kalagayan ng kanyang ama. Maliban sa kagalingan nito, inisip na rin ni Umpong na gantihan ang sinasabi ni Gurang Reming na mangkukulam na may lahing aswang. Halos 2 araw din siyang naglakbay patungo sa sinasabing gubat ng albularyo. Tiniis niya ang uhaw at gutom para makarating lang doon.
Saktong takip silim na nang makarating siya sa gubat na tinutukoy ng albularyo. Dahil nakaramdam siya ng gutom, napagpasyahan niyang maghanap na muna ng prutas na siyang magiging pantawid gutom niya. Habang naglalakad, napansin niyang naging mabilis ang pagdilim ng paligid. Kinilabutan siya sa kung anumang posibleng makakasagupa niya, ngunit nilakasan niya ang kanyang loob. Kailangan ko makuha ang sinasabi ng albularyo. Yun lang ang makakapagpagaling kay tatay. Ipinagpatuloy niya ang kanyang paglalakad hanggang sa may maaninag siyang sagingan. Sinubukan niyang pumunta roon at maghanap ng bunga nito. Maswerte namang may natagpo ang hinog na saging si Umpong, kaya pumitas siya roon tsaka kumain. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang ginagawa nang bigla namang umambon. Paniguradong malaki ang tsansa na makakakita ko ng San Telmo nito. Nagmadali siyang lumabas sa sagingan. Iginala niya ang kanyang paningin sa paligid hanggang sa may matanaw siyang tila nagbabaga sa hindi kalayuan. Nanlamig ang katawan ni Umpong dahil sa kanyang nakita. Kung hindi ako nagkakamali, yan ang aking hinahanap. Kailangan kong malapitan yun. Habang marahan sa paglalakad si Umpong, nakita niyang palipat-lipat ng pwesto ang nagbabagang bagay. Pagkaraan ng ilang minuto, nagulat ang mga mata niya nang makita niyang biglaang umapoy ang nagbabagang bagay. Magkahalong pangingilabot at tuwa ang kanyang naramdaman nang mawari niyang yun na ang kanyang hinahanap. Kailangan magtagumpay ako sa aking pakay rito sa gubat. Makukuha ko ang puso ng San Telmong yan. Bago tuluyang magpatuloy, nagpalinga-linga siya sa paligid. Nang mapagtanto niyang wala namang ibang naroroon, maingat siyang lumapit sa kinaroroonan ng San Telmo. Nagpatuloy ito sa paglundag habang papalayo, kaya sinundan niyo ni Umpong. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang pagsunod sa naturang San Telmo nang makaramdam siya ng ibang presensya. Nagpalinga-linga siya sa paligid pero wala naman siyang nakitang kahit na anong nilalang. Dahil ramdam niya ang banta ng nilalang, hinugot na lang niya ang ginunting na ibinigay sa kanya ng albularyo. Alam niyang malaking tulong yun sa kanya kapag may susugod sa kanyang elemento. Nagulat na lang ang kanyang mga mata nang makita niyang papalapit sa kanyang kinaroroonan ng San Telmo. Naghanda si Umpong at nang makalapit na ito sa tapat niya, hindi na siya nagdalawang isip at inusalang dasal na binigay ni Gurang Reming. Nagulat ang mga mata ni Umpong nang biglaang nawala yon sa kanyang paningin. Sinipat niya ang bahagi kung saan ito naglaho at nakita niya roon ang maalamat na puso ng San Telmo. Hindi na siya nagdalawang isip at nilapitan niya ito upang damputin. Akmang pupulutin na sana niya ang puso ng San Telmo nang makarinig siya ng pag-angil. Iginala niya ang kanyang paningin sa paligid at napamura na lamang si Umpong nang makitang papasugod sa kanya ang isang dambuhalang aso na may nagbabagang mga mata. Alam niyang aswang yon, kaya mabilis niyang dinampot ang puso ng San Telmo at hinawakan ng mahigpit ang kanyang ginunting. Alam ko kung ano ang pakay mo at hindi ko ito ibibigay sa'yo. Napaangil ang aswang kay Umpong. Kumahig pa ito ng ilang beses at lumundag patungo sa kanya. Hindi naman siya nagdalawang isip at tinaga ng ginunting ang nilalang. Dahil hindi pa gaanong malapit ang aswang, dulo lang ng hawak niyang patalim ang sumugat sa balat ng aswang. Muli itong napaangil at sa pagkakataong yon, mas naging agresibo ang nilalang. Muli siyang sumugod kay Umpong. Inilaga naman niya ang aswang at agad na humakbang para mas makalapit dito. Bago pa man mawari ng aswang ang kanyang pakay, tinaga na siya ni Umpong sa leeg. Umungol ang aswang at sasagpangin pa sana niya ang binata, ngunit nang mapansin ito ni Umpong, tinaga niya ulit ang nilalang sa leeg na naging rason para mabuwal ito sa lupa.
Bumulwak din ang dugo nito at ilang sandali lang nagbago ang kanilang anyo. Kung sino ka mang aswang ka, nararapat lang sa iyo yan. Nang masiguro niyang patay na ang aswang, nagmatsyag na muna si Umpong sa paligid. Sinigurado niyang wala ng ibang elemento roon. Pagkaraan ng ilang minuto, nawala na rin ang kanyang pangamba. Kaya nagpasya na si Umpong na maglakad pabalik sa bahay ng albularyo. Kailangan ko malaman ang susunod kong gagawin. Kapag ako lang sigurong mag-isang gumamot kay tatay, baka kung ano pa ang mangyari sa kanya. Isasama ko na lang din siya sa aming bahay. Alam ni Umpong na marami pang mga elementong posibleng makalaban niya roon, kaya binilisan niya ang kanyang paglalakad. Nasa kalagitnaan na siya ng pagtahak ng daan nang makarinig siya ng mga yabag. Kinutuban siya ng hindi maganda. Naging kakaiba na rin ang ihip ng hangin, kaya inihanda niya ang kanyang sarili. Bakit kaya maraming aswang naghahangad ng puso ng San Telmo? Ano bang meron dito? Nagpatuloy siya sa kanyang paghakbang hanggang sa tumambad sa kanya ang 3 pares ng mapupulang mata. Alam niyang siya ang pakay ng mga ito at ang puso ng San Telmo. Kaya sinigurado ni Umpong na hindi niya ito maiwawala. Umangil ang 3 at umakmang susugod sa kanya. Subalit napakunot noo si Umpong nang mapansin niyang tila may kung anong kinakatakutan ang mga aswang. Agad niyang naisip na baka dulot yon ng puso ng San Telmo. Ngunit, nang mapagtanto niyang hindi hahangari ng mga aswang ang bagay na nakuha niya, kung natatakot sila rito. Dahil dito, marahang napalingon si Umpong at maging siya ay nangilabot nang makita ang isang bolang apoy na nakalutang sa ere. May isa pang San Telmo? Teka, bakit parang natatakot ang mga aswang dyan? Nanatiling nakalutang ang nasabing bagay. Kaya ginamit ni Umpong ang pagkakataong yon para takutin ng husto ang mga aswang. Umalis kayo sa daraanan ko! Kung hindi, papatayin ko kayo! Iniwasiwas niya ang kanyang ginunting at agad na naglakad para sugurin ang mga nilalang. Ilang sandali lang, nagsipulasan ang mga aswang. Takot na takot ang mga ito at hindi na nakalingon pa kay Umpong. Ibinaling ng binata ang kanyang pansin sa bolang apoy na nakita niya at nakita niyang nanatili lang yon sa kanya. Habang pinagmamasdan niya yon, parang may kuryenteng dumadaloy sa kanya. Alam niyang hindi simpleng San Telmo ang kanyang nakikita, pero sa halip na pag-interesan nito, hinayaan na lang niya yon. Sapat na ang isang puso ng San Telmo para magamot ang karamdaman ni tatay. Pababayaan ko na lang yan at baka may iba pang matulungan yan. Dahil ramdam niyang wala namang masamang gagawin sa kanya ang bolang apoy, nagpasya na lang siyang maglakad. Ilang beses niya pang nilingon yon at nakita niyang naroroon pa rin ito sa kanyang pwesto. Parang binabantayan lang siya nito. Ipinagpatuloy ni Umpong ang kanyang paglalakad hanggang sa makalabas na siya sa gubat. Kinapapa niya ang bato na sinasabing puso ng San Telmo at nung nakita niya ito sa kanyang bulsa, napangiti na lang siya. Sana gumaling na si tatay dahil dito. Muli siyang napalingon sa gubat na kanyang pinanggalingan at nagulat ang kanyang mga mata nang makita niya ang ikalawang San Telmo. Nasa isang puno ito at sinusunog niya ang mga dahon. Ang ipinagtataka lang ni Umpong, hindi man lang kumakalat ang apoy, pero kitang-kita niyang nagiging abo ang dahon at sanga ng naturang puno. Hindi basta-bastang San Telmo yan. Kung hindi ako nagkakamali, nagkukunwari lang siyang San Telmo. Mas maigi na makauwi na ako at baka kung ano pa ang mangyari sa akin dito. Dulot ng kanyang pangamba, nagmadali siyang naglakad para makabalik sa bahay ng albularyo.
Pagkaraan ng humigit kumulang 2 araw, nakarating siya sa tirahan ni Gurang Reming. Nakuha ko na po ang sinasabi ninyong puso ng San Telmo. Pero, ang nakakapagtaka lang po, may nakita akong isa pang San Telmo. Kakaiba siya. Natakot ang mga aswang noong makita nila ito at parang sumusuko sila rito. Nagulat ang mga mata ng albularyo. Inilarawan naman ni Umpong ang itsura ng nasabing apoy at mas lalo pang nandilat ang kanyang mga mata. Base sa pagkakalarawan mo, iisa lang ang aking alam na parang ganyan. Minsan na rin ako nakakita ng ganyan. Pero sa panaginip lang. Ha? Ano ho bang bagay na yon? Yan ang tinatawag nilang Mazud Morim, ang mismong Solooho. Dahil sa kabanalan nito, nag-aapoy sa ating paningin. Mapalad ka at nagpakita siya sa iyo. Napalunok ng kanyang laway si Umpong dahil sa kanyang nalaman. Naguluhan siya at hindi niya alam kung ano ang dahilan kung bakit nagpakita yun sa kanya. Dahil dito, nagtanong siya kay Gurang Reming kung ano ang ibig sabihin ng pagpapakita nun sa kanya. Isa lang ang posibleng rason. Mas mataas ang iyong espiritual na kakayahan kesa sa normal na tao. Malamang, isa kang debino at hindi mo pa natutuklasan ang iyong kakayahan. Kapag napagaling natin ang iyong ama, bigyan mo ko ng pagkakataon na maging maestro mo. Hindi na nakasagot si Umpong. Tumango na lang siya sa albularyo bilang tugon. Dahil nakaramdam siya ng gutom at uhaw, nanghingi na muna siya ng makakain at maiinom kay Gurang Reming. Pagkatapos niyang kumain, hindi niya napigilan ang kanyang sarili na makatulog. Umidlip na muna siya at dahil nasa bahay naman siya ng albularyo, nakampante siyang walang makakakuha ng puso ng San Telmong hawak niya. Pagkagising niya, niyaya agad siya ni Gurang Reming na umuwi sa kanilang bahay. Sumama ang albularyo sa kanya at ginamot nila ang ama ni Umpong. Kung ano-anong ritual ang kanilang ginawa hanggang sa medyo bumuti na ang kalagayan ng tatay niya. Ipalunok mo sa kanya itong dinurog na bahagi ng puso ng San Telmo. Ang natitira ay itago mo at magagamit mo rin yan balang araw. Sinunod naman ni Umpong ang sinabi ng albularyo sa kanya at sa kabutihang palad, naging mabuti na ang kalagayan ng kanyang tatay. Laking pasalamat naman nila kay Gurang Reming dahil nagamot nito ang ama ni na Umpong. Kapag bumalik ang kanyang dinaramdam, paniguradong ayaw siyang tigilan ng mangkukulam. 2 bagay lang ang pwede nating gawin. Pwede nating pabayaan na lang yan at hayaan na ang mismong rebuelta na mula sa puso ng San Telmo ang kikilos. O hindi naman kaya, papatayin mo ang mangkukulam na namemerwisyo sa kanya. Kaya naman, ikaw na ang bahalang magdesisyon tungkol sa mga bagay na yan. Napatango na lang si Umpong sa winika ni Gurang Reming. Nakampante naman siyang hindi na muling babalik ang karamdaman ng kanyang tatay. Kapag nagkaroon ulit ng sintomas ng kulam si tatay, hindi ako magdadalawang isip na patayin ang mangkukulam na yan. Hindi ko iasa sa rebuelta ang aking paghihigante. Napangiti na lang si Gurang Reming at tinapik sa balikat si Umpong. Nagpaalam na siyang uuwi na, kaya muling nagpasalamat ang binata sa kanya. Naging maganda ang pakiramdam ng kanilang ama. Kahit paano unti-unti nang bumubuti ang kalagayan niya. Subalit, nung dumating ang araw ng Biyernes, nataranta silang lahat nang nagpakita na naman ng senyales ng kulam ang kanilang tatay. Parang naging ibang tao ito at sa iilang oras lang ay unti-unti itong nanghina na parang kandilang natutunaw. Kailangan ko ng paslangin ang gumagawa nito sa kanya. Hindi ako papayag na parusahan niya ng ganito si tatay.
papatayin ko siya. Galit na umalis si Umpong. Dala pa rin niya ang ginunting na ibinigay sa kanya ni Gurang Reming. Alam niyang malaki ang maitutulong nito sa kanya. Tinungo niya ang baryo kung saan nakatira ang mangkukulam na aswang. Pagkarating niya roon, sinalubong agad siya ng masamang hangin. Alam niyang batid na rin na mangkukulam ang kanyang pagdating, kaya inihanda na lang niya ang kanyang sarili. Nang matanaw na niya ang tirahan ng aswang na mangkukulam, napagtanto niyang wala itong mga kapitbahay. Kaya pala malaya siyang nagagawa ang gusto niya. Hindi ko alam kung may nagpagawa sa kanya o siya mismong gustong parusahan si tatay. Hindi ko rin alam kung ano ang dahilan. Kahit na nakaramdam ng pag-aalinlangan, dumiretso siya sa kanyang paglalakad. Pagkaraan ng ilang minuto, nakarating na siya sa tapat ng bahay ng aswang. Tatawagin na sana niya ito at hahamunin, ngunit narinig niyang nag-orasyon ito sa loob ng kanyang bahay. Baka nagsasagawa siya ng panibagong pangungulam. Upang malaman ko ano talaga ang ginagawa ng nasa loob ng bahay na yon, lumapit si Umpong sa dingding tsaka naghanap ng siwang doon. Dahil gawa sa kawayan ng dingding, naging madali sa kanyang makahanap ng pwedeng silipan. Hindi na rin siya nagdalawang isip pa at inalam niya kung anong ginagawa ng mangkukulam sa loob ng kanilang tirahan. Napailing pa siya nang makitang isang matandang babae ito na may mahabang buhok. Hindi. Kasamang larawan ni tatay sa kanyang kinukulam. Ano kayang tunay na pakay niya? Hindi kaya may nag-utos sa kanya? Kailangan mapigilan ko siya. Alam ni Umpong na nakikiramdam na ang mangkukulam sa paligid nito, kaya minabuti niyang maging maingat. Sinipat niya ang paligid at sa tulong ng liwanag na mula sa buwan, may nakita siyang mga nakasalansa na panggatong doon. Kumuha siya rito ng dalawa at paisa-isang ibinato sa bubong ng bahay ng mangkukulam. Itigil mo ang ginagawa mo kay tatay! Ako ang harapin mo! Huwag kang magtago rito sa bahay mo habang naghahasik ng kasamaan! Demonyo! Pagkatapos niyang sumigaw, nakarinig si Umpong ng kalabog mula sa loob ng bahay. Ilang sandali pa, bumukas ang bintana at tumambad sa kanya ang isang matandang babae. Sa unang tingin simpleng matanda lang yon, pero habang patagal ng patagal ang pagtitig ni Umpong sa kanya, parang nag-iiba ang itsura nito. Itigil mo yung pangungulam kay tatay! Kung hindi, papatayin kita! At sino ka para utusan ako? Huwag kang magpasiklab dito. At baka kung ano pa ang mangyari sa'yo. Isang salita ko lang. Kaya kitang pangisayin dyan. Wala akong pakialam. Basta itigil mong ginagawa mo. Napatawa lang ang mangkukulam sa kanya. Nang mga sandaling yon, napansin ni Umpong na nagbabaga ang mga mata nito. Napailing na lang siya nang maisip niyang isang aswang din ang naturang mangkukulam. Inakala mo bang natatakot ako sa'yo? Hindi. Kaya kitang labanan kahit na itong ginunting lang ang hawak ko. Napatawa lang ang mangkukulam sa kanyang sinabi. Nakita pa ni Umpong na bumubuka-buka ang bibig nito at parang may kung anong sinasabi. Napangiwi na lang siya nang makaramdam siya ng biglaang pananakit sa kanyang tiyan. Nakaramdam din siya ng panghihilo, pero nang lumundag sa bintana ang mangkukulam na aswang, sinikap ni Umpong na huwag isipin ang nararamdaman niya. Sinusukat mo talaga ang kakayahan ko. Patikim pa lang yan. Kaya kong durugin ang mga buto mo kahit na walang latay ang mismong katawan mo. Pero hindi ko gagawin yan. Paglalaroan muna kita. Lintik kang mangkukulam ka. Hintayin mo ako magkaroon ng pagkakataon. Itatara ko tong ginunting ko sa puso mo. Pagkatapos mag-uwi ka ni Umpong, sinugod siya ng mangkukulam. Noon lang niya napagtanto na tuluyan na itong nagpalit ng anyo. Naging mabalahibo ito
at nagbaga ang kanyang mga mata. Mabilis din itong kumilos, kaya bago pa man makailag ang binata, nabuwal siya sa lupa. Bago pa niya mahugot ang kanyang ginunting, nagawa na siyang ibabawan ng aswang at sinakal siya nito ng buong higpit. Magsisisi kang pumunta ka rito. Kung naisip mong babawiin ko ang kulam sa tatay mo, di ka dyan nagkakamali. Malaki ang ibinayad sa akin. Napapatawa pa ang aswang habang sinasakal siya. Mas lalo pa nitong hinigpitan ng pagkakasakal kay Umpong. Habang nasa ganoong sitwasyon, sinikap ng binata na hugutin ang kanyang sandata. Nang makita ng aswang yon, biglaan niyang tinabig ang kamay ni Umpong. Wala ka nang magagawa. Tanggapin mo nang mamamatay ka. Habang nasa ganoong sitwasyon, natigilan ng mangkukulam nang makakita siya ng bolang apoy. Napansin din niyo ni Umpong at agad niyang naisip ang bolang apoy sa loob ng gubat na tumaboy sa mga aswang. Paano nandirito yan? Hindi! Nakakasilaw ang kanyang liwanag! Napabitaw ang aswang mula sa pagkakasakal niya kay Umpong. Napatakip ito ng kanyang mga mata, kaya nagkaroon ng pagkakataon ng binata para itulak ang aswang na mangkukulam. Napalupasay ito at napatulala ng biglang dumaan sa kanyang harapan ang makasantel mong bagay. Ngayon, ako naman. Humanda ka sa akin! Susuguri na sana ni Umpong ang aswang upang tagain ang kanyang ginunting, pero biglaan siyang natigilan. Mas lumapit sa kanya ang bolang apoy hanggang sa halos sa isang dipa na lamang ang distansya nito. Sinikap ni Umpong na tingnan niyo ng maigi at tiniis niya ang init nito, maging ang nakakasilaw nitong liwanag. Habang pinagmamasdan niya ito, nawari niyang parang hugis matayo na binalot lang ng apoy. Ilang sandali pa, naramdaman ni Umpong na binalot siya ng matinding init. Animoy binigyan siya ng enerhiya ng mazudmorim. Pagkatapos nito, sa isang pagkisap ng mga mata ni Umpong, naglaho ang bolang apoy at ang tanging naiwan doon ay silang dalawa ng mangkukulam. Magbabayad ka! Pumili ka. Titigilan mo ang ama ko o papatayin kita? Hindi ako titigil hanggat hindi siya namamatay. Bayad na ang aking serbisyo at hindi ko babawiin yon. Sige, tingnan na lang natin kung may ibubuga ka pa. Pagkauwi ka ni Umpong, tumayo ang mangkukulam na aswang. Sumugod ito sa kanya, kaya tinaga niya ito. Nakailag ang aswang at nilundagan siya nito. Nakita ni Umpong ang gagawin nun, at dahil dito, umilag siya sabay taga rito. Tinamaan sa kamay ang aswang na mangkukulam. Isang malakas na paghiyaw na lang ang namutawi sa kanyang bibig nang naputol ito dahil sa talim ng ginunting. Pasalamat ka at kamay mo lang ang tinamaan. Ang susunod nito, leeg mo na ang gigilitan ko. Walang iya ka. Pagsisisihan mo ang ginawa mong ito. Titiyakin kong dudumi ka ng pako. Hindi lang yun. Susuka ka rin ng bato. At tutubuan ka ng mga bubog sa loob ng iyong bibig. Hindi mo na magagawa yan. Sisiguraduhin kong mamamatay ka na at hindi ka nasisikatan ng araw. Napahangil pa ang aswang. Kahit putol na ang isang kamay nito, sumugod pa rin siya kay Umpong. Nung mga oras na yon, nakaramdam ng matinding init ang binata. Parang nagkaroon siya ng hindi nakikitang baluti, kaya nakampante siya. Nang ilang hakbang na lang ay makakalapit na sa kanya ang aswang, bigla ang nakaramdam ng sobrang pagkahilo ang binata. Nanginig din ang kanyang katawan, ngunit hindi rin ito nagtagal at nawala rin. Saktong naging maayos na ang kanyang pakiramdam
Nilundagan siya ng aswang na nagawang makapagpalit sa isang dambuhalang aso. Sinubukan siyang kagatin ng nilalang sa leeg. Pilit namang nagpumiglas ang binata hanggang sa kinagat siya ng aswang sa kanyang binti. "Humanda ka sa akin kapag nakatayo ko. Gigilatan kita at ididilig ko sa lupa ang iyong dugo." Napaangil ang aswang. Ibinalibag niya si Umpong, ngunit nang pagbagsak nito sa lupa ay wala man lang siyang naramdaman na kahit konting sakit. Bumangon siya at hinawakan ng mahigpit ang kanyang ginunting. Pagkakita niyang sumusugod sa kanya ang aswang, napatakbo na rin siya para salubungin ito. Nang malapit na ito at nang makita niyang lulundag na sana ito para atakihin siya, itinapon ni Umpong ang kanyang ginunting. Tinamaan sa dibdib ang dambuhalang aso at nang bumagsak ito sa lupa, tuluyan na siyang natuhog ng ginunting. Noon din, nagpalit ito ng anyo at muling naging isang matandang may buhaghag na buhok. Napatitig ito ng mabalasik kay Umpong at napawika. Isinusumpa kong mabubulok ang iyong katawan. Buhay ka pa pero naaagnas na. Magiging isa kang naglalakad na patay. Napailing si Umpong sa sinabi ng mangkukulam. Nakaramdam siya ng init ng wikain nito ang katagang yon, pero nakampante siyang walang masamang mangyayari sa kanya. "Hindi ako nasisindak sa sinabi mo. Alam kong babalik yan sa'yo at hindi tatalab sa akin ang kung anumang isinumpa mo ngayon. Tuluyan ka ng mamamatay. At sa pagpanaw mo, magwawakas na rin ang paghihirap ni Itay." Napatawa na lang ang mangkukulam dahil sa sinabi ni Umpong. Nilapitan siya ng binata at nang nasa tapat na nito ang mangkukulam, hinugot niya ang kanyang ginunting at ginilitan ng aswang na mangkukulam sa leeg. "Magtatapos na ang paghihirap ng mga taong pinerwisyo mo." Nang masiguro niyang patay na ang matanda, hinatak niya ang katawan nito papasok sa kubo. Sinunog ni Umpong ang kubo ng mangkukulam na aswang at hinintay itong matupok bago siya umuwi. Nung nasa kanila na siya, ibinalita niya sa kanyang ama ang nangyari. Ipinalunok na rin niya rito ang natitirang puso ng San Telmo para tuluyan na itong gumaling. Nangamba si Umpong sa kung anumang isinumpa ng mangkukulam, kaya nagpunta siya kay Gurang Reming. Kahit papaano nabawasan ang tinik sa kanyang lalamunan nang malaman niyang hindi tatalab ang kahit na anong sumpa sa kanya. Dahil nalaman niyang biniyayaan siya ng bertud na mula sa Mazud Morim, nagpasya siyang tahakin na rin ng landas patungo sa espiritual. Ginabayan siya ni Gurang Reming hanggang sa natuto na rin siyang manggamot at kumalaban ng mga masasamang elemento. Kampante si Umpong na walang tatalab sa kanya na kahit na anong kulam. Subalit, nang magkaroon siya ng anak, nagulat siya nang biglaang nagkaroon ito ng sakit sa balat. Tila naaagnas yun at nangangamoy bulok na laman. Dahil dito, naalala niyang sumpa ng mangkukulam na aswang sa kanya. "Hindi tumalab sa akin, kaya saan ako ito umepekto?" Ginawa niya ng paraan para magamot ang kakaibang karamdaman ng anak niya. At sa kabutihang palad, gumaling din ang kanyang anak. Naging mabagsik si Umpong sa pakikipaglaban sa mga mangkukulam at maging sa mga aswang. Hindi siya nabahala sa kung anumang mangyayari. Alam niya kasing protektado siya, kagaya ng iilang mga tao na personal nang nakakita ng banal na espiritu na nasa kaanyuan ng Solooho. Laking pasasalamat niya rin sa may kapal dahil siya ang piniling maging dibino ni Mazud Morim. Sobrang angas ng kwento na to. Bitin na bitin ako. Sana yung paglalakbay ni Umpong na ikwento rin, no? Yun lang. Sayang talaga.